Magandang gabi po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng mahal na pong Isusa Sareno. Binabati din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadeboto natin na nais sumama sa pagdiriwang ng misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Araw ng Linggo, Araw ng Diyos, Araw ng Simbahan, at tayong lahat ay naririto dahil tinipon tayo ng Diyos, mahal tayo ng Diyos. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Sinimula natin noong Merkoles ng Abo ang panahon ng Kwaresma. Nagpahit tayo ng Abo nag tayo sa ating noo. Sino rito yung nagpapahid ng abo? Taas ang kamay. Ayan. Dahil ito ang hudyat ng simula ng kwaresma. Ang panahon ng pagpapakabanal. Ngunit kung mapansin ninyo mga kapatid, sa landas ng pagpapakabanal, ang una nating sasalubungin katulad na nangyari kay Jesus sa Sareno, ay tukso. Narinig natin sa Ebanghelyo, ang unang linggo ng Kwaresma ay laging tungkol sa tukso. Bakit ganon? Dahil yon ang tunay na pinagdaraanan. Kaya minsan may mga ibang tao na papatanong, bakit naman, Pader, kung kailan ako nagiging madasalin, doon para namang pinupupog ako ng tukso. Kung kailan naman ako nagpapakabait, doon naman dumadami mga kontrabida sa buhay ko. Ngayong panahon ng kwaresma, gusto ko magsakripisyo. Kung kailan naman gusto ko magsakripisyo, doon dumadami yung nag-aaya. Inaaya ako sa kainan, sa inuman, sa kung saan saan mga lugar. Bakit ganun, Father? Dahil yun nga ang landas ng kabanalan. Pag lalo kang napapalapit sa Kanya, lalo kang pupupugin, lalo kang tutuksuhin ni Satanas. Maging si Jesus na sa Reno, ganun ang pinagdaanan. Ang tagpong ito ay pagkatapos ng binyag. At naalala nyo, nung binyag ni Jesus sa sareno, ano raw ang sinigaw ng langit? Ito ang pinakamamahal kong anak, lubos kong kinalulugdan. Opo, alam natin yan. Kung tatanungin ko kayo, naniniwala ba kayong mahal na mahal ng Diyos Ama sa si Jesus sa sareno? Ang isa sagot natin, siyempre naman, Father, mahal na mahal ng Diyos Ama sa si Jesus sa sareno. Pero ang susunod na tanong, bakit sabi sa Ebanghelyo, pagkatapos na pagkatapos, ipagsigawan ng langit, ito ang pinakamamahal kong anak, ang unang hinarap ni Jesus, tukso. Sabi pa nga sa Ebanghelyo, pinapunta ng Espiritu sa ilang si Jesus upang doon tuksohin ni Satanas. Para bang yung Espiritu pa ng Diyos ang nagtulak kay Jesus para matukso, para dumaan sa pagsubok. Hindi ba mga kapatid, napapatanong tayo, talaga bang mahal ng Diyos Ama si Jesus? Kasi tayo, ang pakiramdam natin, pag pumayag ang Diyos na matukso tayo, pag pinahintulutan ng Diyos, dumaan tayo sa pagsubok, hindi ba napapatanong din tayo ngayong araw na ito kung papaano pinaniniwalaan natin na si Jesus na mahal ng Diyos Ama, ito rin ang ating pinangahawakan at sinasariwa ngayong koresma, ating inaalala, mahal tayo ng Diyos. Iyan ang unang gustong sabihin sa Ni Jesus na sa Mahal ka ng Diyos. Sabihin mo nga sa katabi mo, Mahal ka ng Diyos. Sa kabila naman, sabihin mo, Pagpapalain ka ng Diyos. Ang naniniwala na mahal sila ng Diyos at pagpapalain sila ng Diyos, pumalakpak ng mas malakas. Opo, sa maniwala kayo tindi, mahal tayo ng Diyos. Pero nakitiya ko, may iba sa inyo, tingin ko pa lang sa itsura, mukhang nagdududa. Kasi sinabi ng mahal kayo ng Diyos, mukha pa rin kayong Biyernes Santo. May iba sa inyo, hindi nyo feel, aminin na, hindi nyo ramdam na talagang mahal kayo ng Diyos. Bakit? Kumalak ko ng Diyos. Bakit ako may sakit ngayon? Bakit may sakit yung anak ko ngayon? Kumalak ko ng Diyos. Bakit kinuha niya yung asawa ko? Ang bait-bait ng tao. Dami-dami diyang -dami masasama. Dami-dami diyang -dami may bisyo. Bakit asawa ko pa? Kumalak ko ng Diyos. Patanggang ngayon, hindi ako matanggap sa trabaho. Tapos na ang pandemya, hindi pa rin makaangat-angat ang kabuhayan namin. Aminin natin kapag dumarating ang mga pagsubok at tukso, napapatanong tayo, mahal ba talaga ako ng Diyos? Kanina tinanong ko kayo, naniniwala ba kayo? Naniniwala ba tayo na mahal ng Diyos Ama si Jesus sa sareno? At sabi natin, oo. Naniniwala ba si Jesus sa sareno? Mahal siya ng ama? Alam din natin sagot. Oo. Pero bakit pinayagan ng amang matukso? Pinayagan ng amang masaktan? Mamatay sa krus si Jesus na sareno? Pero alam nyo, hanggang sa kanyang huling hininga sa krus, hindi nagduda si Jesus Nazareno. Ano man ang kanyang pinagdaanan sa buhay, hindi siya nag-alinlangan na mahal siya ng Ama. Kahit hirap na hirap na siya, kahit pinagsisigawan na ng mga taong pinabayaang ka na ng Diyos, ang tanging hawak-hawak ni Jesus sa ang pag-ibig ng ama. At ito rin ang ibinabahagi niya sa atin. Kung ang buod ng ebanghelyo, ang buod ng mabuting balita, mahal tayo ng Diyos. Alam niyo po kung ano ang pinakabuod sa lahat ng tukso ni Satanas? Kung susumahin natin sa isang pangungusap ang tukso ng demonyo, hindi ka na mahal ng Diyos. Kaya kami sakit, binubulong ng demonyo sa iyo, hindi ka na mahal ng Diyos. Kahit nagsisilbi ka, namamanata ka, nagdedebosyon ka, ayan, ang gulo-gulo ng pamilya niyo, walang asenso sa buhay, hindi ka na mahal ng Diyos kinalimutan ka na ng Diyos. Kinagagalitan ka na lang ng Diyos. Mga kapatid, iyan ang paulit-ulit na tukso ni Satanas. Ang paniwalain tayo na hindi na tayo mahal ng Diyos. Lalo na kapag dumadaan tayo sa mga matitinding pagsubok sa buhay. Kaya nga ngayong linggong ito, ito yung ipagdasal natin na lagi nating sariwain at alalahanin. Tingnan natin si Jesus sa sareno na lagi niyang sinasabi sa atin, mahal tayo ng Ama. Kaya nga hanggang ngayon, pasan-pasan niya ang krus. Sabi nga ni San Pedro sa ikalawang pagbasa, si Kristo'y namatay para sa inyo. Namatay siya dahil sa kasalanan ng lahat upang iharap tayo sa Diyos. Kaya pala sa unang pagbasa, pagkatapos ng malaking baha, ang itinaguyod ng Diyos kay Noe, hindi pagkatakot, hindi niya sinabi, o oh, ayan ha, tatandaan niyo, paglaging pasaway pa kayo uli, gugunawin ko li ang mundo. Ano sabi ng Diyos kay Noe? Pangako, hindi ko na sisirain. Hindi ko na kayo pupuksain. Makikipagtipan ako sa inyo at anuman ang mangyari, magiging tapat ako sa inyo. Pangako ng Diyos. At yun ang mabuting balita. Kapag daw kinapitan natin ang pag-ibig ng Diyos, ang katapatan ng Diyos, ano raw ang lumalabas? Alam nyo, ang tukso daw galing sa demonyo. Pag ang demonyo nanunukso, gusto niyang palabasin yung masama sa atin. Ang Diyos, pag pumapayag ng pagsubok, ang gusto niyang palabasin at naniniwala siya sa kakayahan natin. Tandaan natin ito mga kapatid. Pag pumapayag ang Diyos, mangyari ang mga pagsubok sapagkat alam niya may kakayahan tayo. Alam niya may pasensya ka. Kaya minsan, diyan ka sinusubok. Alam niya, mapagbigay ka naman eh. Kaya napansin nyo minsan, bakit ba ngayon ang dami-daming nangihingi? Kung kailan naman walang-wala ako, kung kailan kapos ako, doon naman ang daming gustong mangutang, doon ang daming gustong humingi. Kasi alam ng Diyos, may kakayahan kang magbigay. May kakayahan kang maging matapang. Alam nyo minsan, tayo ang hindi naniniwala sa kakayahan natin. Tayo ang hindi believe sa sarili natin ang Diyos naniniwala sa ating kakayahan. Hindi siya papayag mangyari ang mga bagay-bagay sa buhay natin kung hindi rin niya alam may kakayahan tayo. Kaya pag nananalig daw tayo sa Diyos, lumalabas ang kakayahan natin. At kapag kumakapit tayo sa pag-ibig ng Diyos, lumalabas din ang kapangyarihan niya. Hindi natin kaya sa sarili natin ang mga tukso at pagsubok sa buhay. Kaya nga kayo nandito eh. Wala na siguro kayong ibang matakbuhan kundi si Jesus sa sareno. Dahil alam natin, hindi natin kakayanin pero ang kapangyarihan niya ang tutulungan tayong kayanin ang lahat. Minsan nagtatampo tayo sa kanya. Minsan nagdududa tayo sa kanya. Minsan lumalayo tayo sa kanya lalo na kapag may tukso at pagsubok sa buhay. Mga kapatid, Huwag niyong hayaang manaig ang demonyo. Hindi tayo dapat ilayo ng mga pagsubok sa Diyos. Bagkos ang mga pagsubok ang siyang lalong maglalapit sa atin sa Kanya, ang lalong magpapalabas ng mga kakayanan natin, ang lalong magpapalabas ng kapangyarihan ng Diyos. Mahirap. Mahirap ang tukso. Hindi tayo nilulubayan, lalo na kapag napapalapit tayo sa Kanya. Pero, hindi hindi tayo iiwan ng Diyos. Pangako niya yan. Mahal niya tayo anuman ang mangyari. Kaya't sa pagpapatuloy ng misang ito, magdasal po tayo. Mahal na pong Jesus na naririto na naman kami sapagkat kayo ang aming takbuhan, lalo na pag marami kaming pagsubok at tukso sa buhay. Minsan, pinanginaan kami ng loob gusto na namin sumuko. Gusto na namin kumapit sa patalim. Gumawa ng masama. Gusto na namin magpakalayo-layo sa iyo dahil minsan napapaniwala kami na pinabayaan na ninyo kami at hindi nyo na kami mahal dahil sa mga matitinding pagsubok na pinagdaraanan namin sa buhay. Mahal na po ang sa sareno, ipaalala nyo sa amin lagi ang pangako ng Ama. Gaya ng ipinangako niya sa iyo, na walang hanggan ang kanyang pagmamahal, na walang hanggan ang kanyang pagsama sa amin. Patawad po kung kami bumibigay minsan sa tukso kapag hinahayaan naming sirain kami ng kasalanan, kapag kami humihina pagpanahon ng pagsubok, tulungan at turuan niyo po kaming kumapit sa pag-ibig ng Ama. Mahal na pong Isus Nazareno, mahal na mahal namin kayo, basbasan niyo po kami, kaawaan niyo po kami. Amen. Amen.